isang simpleng pantalon, subalit may kasaysayan siya na nakakapukaw ng ating interes. Hello everyone, Alae, welcome to my channel. Subscribe my channel, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ini-upload ko. Noong unang panahon, ang mga pantalon ay ginagawa mula sa materyal na linen o wool. Subalit noong 19th na siglo, nagkaroon ng pangangailangan para sa isang mas matibay at mas praktikal na uri ng pantalon para sa mga manggagawa sa Amerika. Noong panahon yon, malaki ang problema ng manggagawa sa kasuotang pantrabaho bago dumating ang jeans. Una, hindi praktikal na kasuotan ang mga kasuotan noon na ginagamit sa trabaho. Hindi ito nakakatulong. Halimbawa, ang mahabang palda at barong ay hindi nakakatulong sa paggawa ng mga gawain na nangangailangan ng paggalaw at pagkilos. Ang mga kasuotan noon ay hindi gaanong komportable. Ang mga istriktong formal na kasuotan ay hindi nakakatulong sa pagpapadali ng trabaho ng mga manggagawa dahil hindi sila nakakagalaw ng maayos. Ang mga kasuotan noon ay hindi matibay, kaya madalas na nasasugatan ang kanilang mga tuhod at napupunit ito habang nagtatrabaho. Sa panahong yon, ang mga kasuotan ay isa rin palatandaan ng estado sa lipunan. Kadalasan, ang mayayaman at nakapag-aral ang nagkakaroon ng magandang kasuotan at sila ay nakakatanggap ng mas magandang trato sa mga manggagawa na nagsusuot lang ng simpleng kasuotan. Kasama na rin dyan ang hindi makatwiran na presyo. Ang mga kasuotan noon ay hindi masyadong abot-kaya para sa mga manggagawa lang, lalo na sa may mabababang sweldo. Sino nga ba si Levi Strauss? Si Levi Strauss ay isang Aleman na mananahe at nag-immigrate siya sa San Francisco noong 1847 upang magbukas ng tindahan ng tela. Doon ay nakilala niya ang isang customer na si Jacob Davis na nagpakita sa kanya ng ideya para sa isang matibay na pantalon para sa mga manggagawa. Nagmukha ito na maglagay ng copper rivets sa mga bulsa upang mapatatag ang mga ito. Nagtrabaho si Strauss at Davis upang maisagawa ang ideyang ito at noong Mayo 20, 1873, inirehistro nila ang patent para sa jeans. Naging mabilis na popular ang jeans sa mga manggagawa at mga cowboy na nangangailangan ng matibay na pantalon. Ito rin ay ginamit ng mga sundalo sa pangalawang digmaang pandaigdig o World War II na nakatulong upang patibayin ang mga jeans bilang simbolo ng kalayaan at pakikipagsapalaran. Bakit nga ba kulay blue ang jeans? Ang kulay asul ng jeans ay dahil sa paggamit ng blue dye sa pagtimpla ng tela bago ito kupitin at tie-in. Ito ay nagsimula noong 1873 nang i-develop ni Levi Strauss at Jacob Davis ang telang jeans. Ang blue dye ay galing sa indigo plant at ito ang nagbibigay ng kulay asul na nagtatanging bahagi ng telang jeans. Ang paggamit ng blue dye sa pagtimpla ng jeans ay hindi lamang dahil sa estetika, ngunit ito rin ay tumutulong upang mapanatili ang katatagan ng tela. Ang blue dye ay merong kakayahang magtago ng mga dumis at mga blemishes sa tela kumpara sa ibang kulay. Sa kasalukuyan, meron ng iba't ibang kulay at disenyo ng jeans, ngunit ang asul na denim jeans pa rin ang pinaka-popular at nagiging timeless fashion statement. Ang unang denim jeans ay ginawa para sa manggagawa tulad ng mga miners, carpenters at construction workers dahil sa tibay ng tela at kakayahan ito magtago ng mantsa. Noong panahon yon, ang isang malaking balakid lalo na sa mga miners at karpintero ay ang isang matibay na kasuotan kung saan pwede nilang ibulsa ang mga daladala nilang tools sa pagtatrabaho. Kaya napakalaking tulong ang pantalong maong na may matibay na tela at matibay na botones upang maiwasan ang pagbaksak ng kanilang maliliit na kagamitan sa paggawa na minsan ay lumilikha ng aksidente. Tulad halimbawa ng Levi's jeans na hango sa pangalan ni Levi Strauss.
na isang aliman. Ang orihinal na disenyo ng mga Levi's jeans ay may 5 botones na gawa sa tansong metal para sa waistband, isang zipper fly at 2 malalaking pouch pockets sa likod. Ang mga ito, ang mga Levi's jeans ay naging popular sa Amerika. Noong 1950s, ang mga jeans ay naging simbolo ng kulturang pangkabataan dahil sa mga Hollywood films tulad ng Rebel Without a Cause na pinagbidahan ni James Dean at The Wild One na pinagbidahan naman ni Marlon Brando. Ginamit rin ng mga musikero tulad ni Elvis Presley at ng Beatles ang kasuotang jeans. Noong 1970s, nagsimula ang mga designers tulad ni Calvin Klein at Gloria Vanderbilt na nagdisenyo ng mga jeans bilang modang damit, kaya naging simbolo na rin ng American style ang mga ito. Noong 1980s, naging popular ang mga designer jeans na may markang logo at designer labels at naging simbolo ng estado ang mga ito. Ika nga, status symbol. Ngayon, ang mga maong ay makikita sa iba't ibang mga hugis at kulay at kinagamit sa buong mundo. Nagiging timeless fashion classic ang mga ito at kinagamit ng mga tao sa lahat ng edad at sa lahat ng uri ng lipunan. Ang mga jeans ay naging popular ng mga damit sa pagtatrabaho, lalo na sa United States. Sa mga sumunod na taon, ang mga jeans ay naging simbolo ng kalayaan at pakikipagsapalaran na nauugnay sa buhay sa Wild West at trabaho sa ranch. Noong 1950s, ang mga jeans ay ginamit din ng mga rebelding teenager bilang simbolo ng kanilang kagustuhang magpakalaya at magpakatapat sa kultura. Mula noon, ang mga jeans ay naging mahalagang bahagi na ng industriya ng fashion. Mayroong maraming iba't ibang estilo at hugis, mula sa mga mahigpit na skinny jeans hanggang sa malawak na bootcut jeans at yung mga butas-budas na jeans. Ang mga disenador at mga mamahaling mga brand ay nagtanghal din ng mga jeans sa kanilang mga koleksyon at ginawa itong isang kasangkapan sa moda. Sa pangkalahatan, ang kasaysayan ng jeans ay nagpakita na hindi lamang ito isang praktikal na kasuotan sa pagtatrabaho, kundi isang kultural na phenomenon na naka-impluensya sa moda at pop culture. At yan ang kasaysayan ng jeans. Ito po si Del Charot at mabuhay!